family planning. Ito ay mas epektibo kung ang babae ay may regular na menstruation. Ngayong araw, ituturo ko sa inyo ang tamang paggamit ng calendar method. Upang higit niyong malaman ang calendar method, meron po ako dito ang kalendaryo ng March 2009. Ang ibibigay kong halimbawa ay para sa isang babae na may 28 days regular cycle. Importanteng tandaan na kung nais mong gumamit ng isang calendar method, dapat mo munang i-record na meron kang 6 na buwang menstrual cycle. Halimbawa, nagkaroon ako ng menstrual period ng March 2. Magsisimula ako ng pagbilang ng March 2 ng 28 days. 28 sa March 29. Magbibilang ako ngayon ng paurong ng 14 days. Sisimula ko sa March 28. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Matapos ko magbilang ng 14 days, ang March 15 ko ay ovulation day. Ngayon, kailangan mo magbilang ng 4 days before at 4 days after. So, 4 days before, mag-uumpisa ako sa 14. 1, 2, 3, 4. Magbibilang naman ako ng 4 days after sa March 16. 1, 2, 3, 4. From March 11 hanggang March 19, ito ay tinatawag na unsafe, na kung saan hindi kayo pwedeng magdali ng inyong partner. O di kaya, ito